Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, gagawa tayo ng chicken filling para sa sandwich natin na tortilla. So ito guys is yung chicken breast. Tapos ginisa ko siya sa bawang, sibuyas, a lot of spices like paprika, black pepper, masala, chicken spice. Then, linagyan ko rin siya ng yellow bell pepper at red bell pepper. Gagawin ko dito guys, i-empty ko yung tubig niya kasi ginisa ko siya. At linagyan ko rin siya guys ng konting soya sauce kasi ito yung brown. Then, linagyan ko rin siya ng pomegranate sauce. So guys, patapusin ko tong lahat hanggang sa ma-empty yung tubig. Magbabalot tayo guys. So guys, ito yung bread tortilla wraps ang gagamitin nating bread. So meron din ako ditong lettuce. Yan, hiniwa ko siya ng pino. And then meron din ako ditong fried potatoes. And meron din akong isa pa guys. Meron din akong pickled cucumber. So, lahat ito guys, tsaka yung chicken na ginagawa ko doon, yung chicken filling, then this lettuce, the potato, fried potato, and this pickled cucumber is ilalagay ko mamaya dito sa loob ng ating tortilla wrap. So, gagawa tayo ng sandwich. It's called shawarma. So, guys, stay tuned at babalutin ko mamaya. So, ito yung mga gagamitin ko. It's almost ready. Tinatapos ko lang yung chicken filling natin. So, guys, gagawa tayo ng tortilla sandwich ngayon. Ito yung tortilla na gagamitin ko. So, ayan siya. Mag-i-spread ako ng mayonnaise. Spread ako ng mayonnaise. Yan. Then, I put some fried potatoes. Yan siya. I-lay out natin. Maglalagay rin ako ng cucumber pickle and some lettuce. Yan siya guys. Then, maglalagay ako ng yung ginawa kong chicken filling kanina. Yan siya. Very healthy to guys. It's a homemade shawarma tortilla made of tortilla bread. Then guys, gagamit ako ng cocktail sauce. Yan, naglalagay ko ng konti lang. Then, roll. I-roll na natin siya guys. Ayan siya. Itap natin sa loob. Then, meron na tayo sandwich guys. See? So, babalutin ko ng foil. Ito siya guys, yung pambalot ko. Then roll. Ayan. So, meron na tayong shawarma sandwich. See? Marami din ako nalagay dito. So, meron na akong ayan, sandwich dito. So guys, thank you for watching. So guys, maglalagay ako ng mayonnaise dito sa tortilla wraps dito. Ayan. Alam nyo kasi guys, ito is order sa akin yan. So maglalagay rin ako ng potato. Yung fried potato kanina. Fresh potato ang gamis ko dito guys ha. Naglagay ko ng cucumber, pickles, and some lettuce. Yan. Yan, maglalagay rin ako ng chicken filling. Yung ginawa ko. Another roll natin. Maglalagay ako ng konting sauce. Cocktail sauce yung gamit ko guys.
So again guys, I have my tortilla shawarma. Yes, gumagamit ako ng gold drops po sa magkabilang dulo. Then, dam, taray, bow. So again, magbabalot ako for the last. Yan, shawarma. Lagyan ko ng mayonnaise. Potato. Some potato. Cucumber. Pickled. Lalagyan rin ako ng lettuce. Yung ang gamit ko, Romanian lettuce. Pero kung meron kayo yung English lettuce, pwede rin. So, yan. Again, maglalagay ako ng sauce for the last one. I-roll ulit natin siya. Tadaan! Tortilla toast na tayo. So, palutin ko ulit ng foil. Hold yung foil ko ngayon. Wala akong ibang kulay. Oh, I like that. So, ganun guys, sa mga hindi pa subscribe sa YouTube channel ko, please like and subscribe and share na rin para updated ka sa susunod kong mga video. So, thank you and God bless. This is my tortilla shawarma sandwich. So, bye-bye.